Hello guys, so for today's video, magluluto tayo ng papaitan kambing. So dito guys, sinihiwa na yung kambing. At itong part na to yung gagamitin natin para sa papaitan. Yan yung pakukuluan natin. So banda dito guys, napakuluan na yung ating karne ng kambing. Yan o, malambot na yan. Tapos meron na rin tayong naunang na-chop na karne. So cha-chop lahat natin yan. Yan o, napakalambot. So yung mga chop, ganyan yung naitsura niya. You know? So banda dito medyo madilim na yung pagkakakuha eh. Medyo kasi ginabi namin. So kinabukasan na namin siya gigisa. Yan, nung pagkaumaga na, gigisa na namin yan. Nilagyan na ng bawang, luya, at siling haba. Yan, haluin lang. Tapos yung na-chop na karne ng kambing, yan, lagay na natin. No? Napakasarap niyan. Yan, haluin lang natin. Tapos dito, yung pinagkuluan ng isaw, nilagay na namin. Yan. Yan yung gagamitin natin sa papaitan. You know, yung isaw. Tapos yung abdo. Yan. Yan yung parang pinakapapaitan niya. Tapos dinagyan na namin ng tubig. Yan. Tapos dinagyan na rin namin ng sibuyas, betchin, at kalamansi. Tapos tamang paghalo lang yan. Hayaan lang nating pakuluan para magpantay-pantay yung lasa. Yan o. Yung isaw, napakasarap niyan. Tapos isingin ko lang tong sinampalukang buto-buto ng kambing. You know, sinama na rin namin yung ulo. Habang iniintay namin maluto yung papaitan. Pakita ko lang to. You know, malambot na yan guys. At syempre, lagyan natin ng dahon ng mustasa. Mustasa pa lang, mabubusog ka na eh. Grabe, apakasarap niyan. Yan, mga ilang minuto lang, okay na yan. So, banda dito guys, luto na yung ating papaitan. Yan o, napakasarap niyan. Try nyo din to. Paalam!